Live yan ah. YouTube yan. Muya yan, Hoy, mag-tumbling ka. Paano din? Ayun ako si Bogso. Patusok din sa YouTube channel namin. Naka-live din kami, guys. Kain tayo tutorial sa tabi. Ayan. Muya ako mag-back tumbling si Bogs. Sino may request? Si Aika Perry. Yo. Giipon pa kami ng power. Kain tayo, Inday. Kain tayo, guys. Yo, pa na. Power ko more. Ano ka ito, Hiro? Ano ka ito kaya? Ba man? Ano ka? Ang nini ni, hot. Matatas. Kain tayo, guys. Kain. Wala akong bungo. Nga kan tayo. May kape. Ay, grabe. Naman lang ang buhay. Uyaman naman ako. Yan? Uyaman naman ako. Kasi ka magdigde. Muya ako mag-back tumbling si Bog. Bilang na, Bea. Bea. Kain. Ang sarap pala nito. Doon. Halo ba di? Ang dami na gari. Dua, halo. Halo. Bukan kita jadi dibalag tayo. Ulo. Kain tayo, Be. Nagutom ang para sisid. Hindi ka tutuon ko may mainin ka. Compress. Puta. Oras na maru rin ata. Di ba? Ano pa na? Masin ko ko niya. Maalas yung sino. Ang katamal ko lo. Ni kata sa era ko niya. Mano bud ako kung may pala dyan. Shout out. Ami Ariola, Be. Hello. Ate Nene. Mano bud ako kung may patala. Ay, gurom ka. Nalindi ang ano? Ano na pa ta? Di mo din sige pa ang Kunalagin mo kasi. Ang tingin, ang delikado.
Yun, basta mo go. Ang damit namin kagabi, yun pala yung suot namin. Wow. Part out ng 1,000,000 dyan. Yun, sarap palang kain ng kukuya. Bubol, nahalo. Nawang, tortillas, yato. Palang malaki. Tulo. 3 in 1. Bubol naman. Ang wala. Hindi naman, huwag man sa titin. Wala ko. Kung saan mo rin dito, mas binandako-dako lang sa ito. Katabang din. Wala. Isa ko siguro. Ay, 2,000,000 dyan. May galang sarap. Muna silang hindi ko. Hindi na, na-comment. Magandang na. Parang dito sa inyo. Magandang na. Ang gawa, ang kahawa-hawa maglaan. Ang sarap na. Bang ano? Diba? Hindi sa Makalasa? Dapat ma-11 ka. Prepare na. Sabi ako. Bago garagawa ng dito sa Asia. Salamat sa bahay. Lama magkape din? Okay. Kung saan magkataro sa akin. Magpamasad. Anak na kita? Ang pinabay sa mga ito na naman. Pag naman sa mainit ako. Dumain. Yan na natin to. Ito naman ito ba? Ano lang? Mana kita? Ayan guys. Magano na kami kasi uwi na kami. Magbihis na kami. Hoy, super ko. Naiiwan.
Ayan, uwi na kami guys. Kasi ano lang kami dito. Simula kahapon, alas 12 hanggang ngayon. Uwi, na itong kabila ito guys. O, nasunog to. O, ayan o. Nasunog yung isang kwarto dyan. Ano yung screenshot pa lang? Ayun. Pero limang yung sutra, pero tayo dito ng iPhone. Si Sai nag-screenshot. Ayan, mag-ano muna tayo dito oh. Hoy, mana muna kita. Ini. Now. Ini daw. Ina. Dito, mainit dito. Mainit dito guys. Ay! Uwi na na daw. Ha? Hindi na lang, hindi. Baka ang ano, kuya. Mga bata may man, ano naman ba? Five to 11. Yes. Yes, tapos ka na. Anong oras natin? Alas 12 ng ano? Out. Ano ba?
Madala ko ba? Kasi lagay mo po din ka. Totoo, di madali din na. Nakapalit sa to. Kailangan ko daw ko ano ito? Ano ito? Ya, kasi na niya. Kasi na. Iba ko ba yun? Ha? Sabi siya, ito kanina. Gusto ko sabi siya.